katrobol, medyo matigas-tigas yan. Kaya pinainitan muna para lumapat yung dumi na yan. Nakita nyo na mga katrobol, kung gano'ng hirap ang buhay ng welder. Guys, tingnan mo yung binaga ko guys. Ngayon, babagayin ko para bago yung flat siya. Ina-grinder ko kasi kailangan pa nating kinisin para yung pag welding natin ng first coating kapit siya, maganda yung pagka welding. Ayan guys, nakita nyo yung loob nya, critic yan guys. Ang welding yan labas sa kaloob. Yan na guys, bali tinuloy ko na yan guys. Sa atin na mga welder, depende kasi kung anong ano natin. Nung una kasi yung ginamit ko dyan 18, pero ang pininis ko yung 30-13. Yun yung pininis ko kasi ang importante kasi sa loob, kailangan ang welding mo kailangan solid kasi pressure yan. Hindi pwede yung ano yan, ibibira mo ng ordinary sa loob tapos itin sa labas. Kailangan ang matibay sa loob. So yan na siya mga katrobol. Yan, maganda yung pagka welding. Ayos, kabilaan yung welding nito mga katrobol, pati doon sa loob. Tingnan natin yung sa loob niya. So yan yung sa loob niya mga katrobol.